Luca Park, nag-boat ride tayo ng 15 to 20 minutes. Ngayon, nare-return na po tayo sa Quezon Island. Ayan. So, ang pangalan po nito ay 100 Islands. Yes. Pero ilan nga ba ang isla dito sa 100 Islands? Ang isla po natin dito, kuya, nasa 124. 124. Pag yan ay low tide, pag high tide ay umaabot ng 109. So, 100 islands pa rin naman. Yes, yes. Okay. So, of all these islands, ilan ba ang pwede natin pasyalan dito sa 100 Islands? Dito naman kuya, hindi lahat ng isla ay napupuntahan ng tao kasi 30 islands lang dito kuya may beaches. So, more or less, nasa 30 out of the 109 napupuntahan talaga ng tao. Maraming salamat sa pag-imbita sa akin dito sa 100 Islands. Napakaganda ng inyong lugar. Napakasarap ng hinandang pagkain, no? Na Alaminos Longanisa na iba't ibang preparation. Sana pag nalampasan natin itong pandemya ito ay makita ulit natin ang pagkabuhay at pagdami ng turista dito sa Islands. Of course, maraming salamat din Kuya Monmon dahil itong ginagawa kong vlog ay na-promote din ang aming 100 Islands, ang aming lungsod at lalo na sa panahon ngayon na napakahina ng turismo because of the pandemic. And through this ay na-promote mo ang aming 100 Islands at ang ating lungsod. Kaya Anytime, taos-puso kami you're nagpapasalamat very, sa inyo. very welcome. Alright, Okay. thank you. Kamusta So, yung longganisa? Masarap, siyempre. Pero Yun gusto ang ko sinasabi. matikman mo rin yung binalonan longganisa. Pupunta naman ako Yeah, dyan sa yeah. Binalonan. Alam mo, walang comparison, pero may kanya-kanyang katangian yung longganisa ng Alaminos at longganisa ng Binalonan. Pero parehong Masarap. Maraming salamat sa panonood ninyo ng Monmon Dico Vlog. Sa susunod, pupunta pa tayo sa isang bayan ulit ng ating napakagandang probinsya ng Pangasinan. See you!